comes with the Bicolanong kapay? Ay gagi pare, riot yan! Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Naranasan mo na... Sa social TV natin, tutok na tutok agad dun sa ano mo sa pimples. Ano ba yan? Sinubukan ko namang itago. Kinlose up mo ba, boyet? Ano ba naman yan? Tutok na tutok Ay nako, pero ito yung topic natin for today. Ayan. Diba? Kasi merong mga bagay na kahit anong tago mo, makikita pa rin gaya ng tigyawat ni Robin Siena. O, mga bagay na tiniterm natin as mga mali or wrong. Kahit anong gawin mong pagtuwid, baluktot pa rin ito. Kahit anong gawin mong pagtama, mali at mali pa rin ito. At lahat kasi ng binabaluktot, pinipilit, Oo. napuputol. Totoo yan. Parang ruler. Tama. Oo. Diba? Gaano man yan katigas. Tuto. Oo. Ay, naku, ikaw ba Konyo Bicolano? Hindi na sure sa pangalan. Baka sabihin mo, Davao ko nyo. Iba yun. Naranasan mo na bang masabit sa isang maling relasyon? Hindi. Ang bilis ng sagot. Parang hindi yan yung pagkakakwento mo sa akin, ha? Hindi, oo naman. Pero Oo naman? Oo, na-experience ko na noon. But I'm not aware. Really not aware Oh, wow. na may sabit pala ito. Ah. Pero nung nalaman ko, ba't ba ako kasi tinatanong nito? Ikaw yung gumawa ng tanong na to! Di, pero nung nalaman ko to, it's really a matter of being aware and being very aligned of the values na meron ka bilang isang tao. Totoo. So, kahit masakit, umalis talaga ako doon. Kasi alam ko, mali yun eh. Ayan. Ikaw ba? Actually, hindi pa. Wow! Oo, hindi pa. Pero ako siguro yung napasukan. Napasukan ng kamalian. Okay. Ako yung nasa relasyon. Tapos may pumasok na iba. Ayun. At least Binugbog ko para grabe ka. lumabas. Hindi, at least magkaiba tayo ng perspective. Nakikita natin yung iba't ibang anggulo ng mga ganitong klaseng relationship. Ayan, tutu. O, kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang dalawang main characters sa Aba kasi haba ng title mo. Take 2. Ang unang dalawang uri ng main characters sa pinagbabawal na relasyon. Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga nagmamahal ng patago. Ay, girl! Robin Siena, hi! Oy, Jason! Dito ka rin pala sa mall. Uy, girl! Sinong kasama mo, girl? Kita mo, wala. Ikaw, sino? Wala ba? Hinihintay ko yung boyfriend ko, si Mar. Actually, malapit na siya dito eh. Ganun ba? Sana all. May lakad kayo? Actually, tatry namin yung bagong coffee shop dito. Magkakape kayo? Oo. Bakit? Naku, di ba acidic yun si Mar? Tsaka medyo umiiwas na yun sa mga matatamis. Kasi ang alam ko, may lahi siyang aswang diabetes pala. So, ayun. Ganun ba? Tinanong ko naman siya, sabi niya okay lang naman daw eh. Alam mo naman si Mar, siya ang tipo ng lalaki na hirap tumanggi. People pleaser kasi yun eh. Jessa, Oo, in fairness sa'yo ha, alam mo yung profile ng jowa ko. Ay, hindi narinig ko lang. Oo, narinig ko lang din. Ay, dyan na siya. Babe! Robin! Tara na! I'm so sorry, I'm late. Mwah! Ay, thank you. Alatang tigang never ba nakita? O siya, Jessa ha, we'll go ahead. Paalam. Ay, sige, ingatan mo siya ha. Ha? Ay, ingat kayo. Bye.
Ayan. Oy, pero mga kabisyo kung saan ka man nakikinig ngayon, I'm pretty sure na experience na natin ito ang magmahal ng patago. Awa, Oo. totoo. Alam mo, para sa akin, hindi naman to mali eh. Hindi naman mali na magmahal ka ng patago. Kasi ang pakiramdam, hindi naman din kasi napipilit yan eh. Yan. Minsan kusa lang siyang nangyayari. Yan. Nagiging mali lang siya kapag pinatulan mo yung pakiramdam na yun. Yes, oo. Diba? Sometimes kasi itong mga pakiramdam na ito na feeling natin, mahal natin, aminin man natin sa hindi talaga siya pagmamahal eh. Ayan. Hindi talaga siya true love. It's like tawag ng laman and all. Ayan. Diba may mga ganun lang din. Or perhaps may nakikita ka lang sa kanya na quality na minahal mo noon. Awa. Na sobrang na-addict ka talaga. Na, I mean, diba, sobrang na-hook ka talaga doon. Totoo yan. O kaya baka napanood mo lang sa Netflix. Oo, kaya Diba? sa mga gold sites. Ayan, diba? Kung ano kasing pinapanood mo, gaya nito ni Konyo Oy, Bicolano. magbago na kayo Anyway, that's number 1. Puro naman tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang agresibong lover. Hoy! Girl, Robin Sena! Hoy! Yes, Jessa, okay ka lang ba? Tingin mo, sa itsura kong to, okay ako? Well, Nakakainis lagi ka. namang hindi okay itsura mo. Pero mukhang hindi ka nga okay. Bakit anyari sa'yo? Balita ko, kayo na daw ni Mar. Nabalitaan mo na pala. Tiniti ka pa dyan. Oo, sinagot ko na siya last Christmas. Wow! Wow! Edi wow, girl! Alam mo namang matagal ko nang gusto si Mar, diba? Talaga ba? Hindi ko alam. Pakipot ka kasi. Talaga ba? Oh, ngayon alam mo na. Oh, so ano ngayon? Anong gagawin ko? Ano ngayon? Edi walayan mo si Mar ngayon na. Ay, wow, Jessa. ha? Oh, sige, kapag hinawalayan ko siya, tingin mo magugustuhan ka niya? Ay, basta iwalayan mo si Mar. Akin lang siya. Akin lang siya. Magpa-hospital ka na nga, Jessa. Delikado ka na. Ayan. Isang main character ito na talagang kinaiinisan ko sa lahat ng klase ng relationship. Awa. Ito yung mga agresibong main characters na lover. Ayan. Yung aware na sila eh. Alam nilang taken. Oo. Aware din sila na, alam mo yun, na tripan din nila yun. Nagkataon lang na taken na yun. Pero gagi pare, talagang Totoo. ipipilit pa ang sarili. Yung tipong sila na yung mali, sila pa yung matapang. Oo, Diba? na-experience ko yan dati. I had an experience before. Kami na nitong girl. Oh. Tapos merong nagkakagusto sa kanya. Ikaw, akala ko ikaw yung pinag-agawan. Hindi nga eh. Tapos, kami na nung girl. Awa. Tapos meron sa kanyang may gustong lalaki. Alam mo yung lalaki yun talagang pinapakita sa akin na trip niya yung babae. Ayan. O yung girlfriend ko that time. Awa. So nakakaasar lang for me and somehow hindi siya cool eh, nakakabastos. Totoo, O, totoo. diba? Meron kasing mga pananaw yung mga tao na hanggat hindi pa kasal, kaya pang ilaban. Oo, parang Diba? sabi nga daw nila daig daw ng malandi ang isang loyal. Ay, Oo. wala, sabi nila. Daig ng malandi. Oo, kasi ang loyal. kapag sobra ka daw nalandi, kahit anong loyal mo daw, naku, papatol at papatol ka daw. O hindi daw, sabi Tama. ni Jerome. Agree Hindi, with you. ako hindi siya mag-agree eh. Pero ito yung pinaniniwalaan ko naman sabi nila mas madali daw hulihin ang manok na nakatali. Ay, bakit? Ang Kasi hilig mo sa mga nakatali. kak talaga, no? Siyempre, pero nagets mo ba? Oo, gets mas ko. madali daw agawin yung mga nasa relasyon na. Ay, nako. Yan. Kaya anyway, napaka-komplikadong usapan talaga ng mga ganitong klaseng, alam mo Talaga to, ba? Komplikado ba siya para sa'yo? Sa akin kasi hindi siya komplikado kasi 200 lang naman siya kung papatol ka o O hindi. hindi. O, Ngayon nagiging komplikado lang siya kapag gina-justify mo pa yung mali. Totoo yan. Diba? Totoo yan. Kaya ayoko sa mga aggressive lovers. Ayan. Ayoko talaga eh. X talaga ako dyan. Anyway, Kabisyo, mamaya itutuloy pa natin itong usapan naming ito dahil mukhang nagkakainitan na po kami ito. O kung ikaw rin meron ka kakilala na pumapasok sa mga maling Ay, relasyon, oo. i-shout out natin yan. Ito na ang pagkakataon para... Kakahiya, isa-shout out Oo, mo. para i-on air natin yung Shout sino out mga sa kabit nag-load. ng asawa Yan. ko. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Siena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. O, meron ka pang babatiin? Hindi, wala naman. Shout out lang sa lahat ng mga nakikinig sa atin at nanonood sa social TV. Nako, keep on loving each other. At syempre, shoutout natin yung mga loyal na mga kabisyo natin. No? Hindi lang sa mga karelasyon nila, pero sa Love Radio. Yun, din. the best yan. Ayan. O siya, kabisyo, mga kasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon
para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa Sa buhay-buhay. buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robinsyana. Your Uragon Broski, like super legit and all konyo, Bicolano. Dito lang yan sa Tara! Kape. Tara Kape! Sa 90.7 Love Radio. Feel good ay gagi, pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robinsyana! Sasakyan sikat!